Mainit ang hapon sa paanan ng bundok Santo Domingo. Ngunit sa lilim ng punong duhat, malamig ang simoy ng hangin. Sa loob ng isang maliit na kubo, payak ang lahat. Sahig na kawayan, amoy ng lana at langis. At isang matandang lalaki na nakaupo sa banig habang minamasahe ang likod ng isang maandang babae. Sa kanyang tabi, isang batang lalaki na hindi pa abot ang mesa, ngunit abot ang pakiramdam. Si Isko, 11 taong gulang, matahimik ngunit matalim ang pakiramdam. Anong nararamdaman mo kapag may masakit ang ibang tao? Tanong ni Lolo Lirio habang pinapahid ang langis sa lumuluhang likod ng ginang. Tahimik muna si Isko. Tumingin siya sa kamay niyang maliit bago sumagot. Parang may malamig na hangin, Lo. Tapos parang may kumukurot sa puso ko. Mumiti si Lolo Lirio, banayad, may kirot. Yan ang palad na mainit. Hindi sinusukat sa init ng balat, kundi sa init ng damdamin. Tuwing dapit hapon, nagtuturo si Lolo Lirio ng hilot gamit ang mga halaman, lagundi, sambong, tanglad at mga dasal na tila lumang tugtugin na may musika ng lupa. Hindi mo kailangang laging maintindihan ang sakit, Isko. Aniya minsan, habang tinuturo kung paano damhin ang lamig sa batok ng tao. Pero kailangan mo siyang maramdaman. Sa gabi, sa tabi ng lumang gasera, binabasahan siya ni Lolo ng lumang aklat na sinulat pa raw ng kanyang sariling ina. May mga salitang hindi Tagalog, hindi Latin, kundi parang ugong ng hangin sa kuweba. Ngunit isang madaling araw, habang nakabalot pa si Isko sa kumot, may narinig siyang mahina. Hindi iyak, hindi huni, kundi bigla ang kawalan ng ingay. Pagmulat niya, ang duyan ay di na gumagalaw. Nakaunat si Lolo Lirio, nakatingin sa kisame, walang galaw, tahimik. Lo, lumapit siya, hinawakan ang kamay, malamig. Lo, wag ka ngang ganyan. Napaupo si Isko, walang sigaw, walang luha sa una. Parang may pumutol sa gitna ng dibdib niya. Tahimik, marahan, ngunit buong buo. Lo, sabi mo, hindi mo ko iiwan. Sa huling sandali, hinawakan niya ang kamay ng lolo. At doon niya naramdaman ang kakaiba. Ang init ng sarili niyang palad, tila umaapaw, ngunit wala na itong madaluyan. Makalipas ang 3 araw, dinala siya sa bayan ng kanyang ninang Rosa. Isang masiglang babae na kilala sa paggawa ng bibingkat kutsinta. Isko, anak, dito ka muna, ha? Alam kong mahirap, pero tutulugan mo ako rito. Hindi kita pababayaan, wika ni Ninang habang niyayakap siya sa may kusina. Tahimik lang si Isko. Gusto niyang magpasalamat pero parang may takip ang kanyang lalamunan. Umusal na lang siya ng dasal sa isip. Hindi niya alam kung para saan. Mula noon, tumutulong siya sa pagluluto. Maaga siyang gumigising para magbayo ng galapong, magtimpla ng gata, at magbuhat ng mga bilao sa palengke. Ngunit kahit sa gitna ng amoy ng niyog, mantika at asukal, hindi niya makalimutan ang amoy ng lana, ng tanglad, at ng init ng palad ni Lolo Lirio. Isang araw sa palengke, habang naglalatag sila ng kakanin, may lumapit na matandang lalaki. Hawak nito ang baywang, halatang nahihirapan. Day, meron ka bang hilot dito? Tanong nito kay Ninang Rosa. Wala po tay, pero biglang tiningnan ni Rosa si Isko. Isko, gusto mong subukan? Lumingon si Isko. Hindi nga alam kung tama, kung dapat. Pero parang may gumalaw sa loob niya. Parang tinawag ulit ang palad niya. Lumapit siya, walang sinabi. Hinawakan niya ang likod ng lalaki, marahan, paulit-ulit. At nang makatayo ang matanda, ngumiti ito. Ay, salamat sa iyo, iho. Parang lumiwanag bigla ang katawan ko. Paglingon ni Isko, nakita niya si Ninang Rosa, nakangiti, nakatitig sa kanya na parang ngayon lang siya nakita ng buo. Sa gabing iyon, habang nakahiga, bumulong siya sa sarili. Lolo, buhay pa rin pala ang palad ko. At sa unang pagkakataon mula nang siya'y naiwan, napaluha siya. Hindi sa sakit, kundi sa pakiramdam na may pinagmulan siya at may patutunguhan. Mainit ang araw sa palengke ng Santo Domingo. Maagang natapos ni Isko ang paglalatag ng mga kakanin. Sa bilao, may suman sa ibus, kutsinta, at bagong lutong sapin-sapin. Nakaayos ang lahat, ngunit abala ang kanyang isip. Hindi mawaglit sa alaala niya ang matandang tinulungan niya ilang araw ang nakalipas. Simula noon, tila may bagong bukas sa paligid. Hindi lamang mga mata ang lumilingon sa kanya, kundi ang mga puso ng mga tao. Isang umagang abala sa paglalako, may biglang sigawan sa kabilang dulo ng palengke. May nahimatay. Agad tumakbo si Isko. Iniwan ang bilao sa ilalim ng tolda.
Isang matandang babae ang nakahandusay. Ang mga matay nakapikit, ang mukhay maputla. Si Nanay Lusing yan, sabi ng isa. Madalas yan nagdurugo, mahina na katawan yan. Walang kumikilos, takot, pag-aalangan. Huminga ng malalim si Isko. Lumapit siya. Iniluhod ang isang tuhod at hinawakan ang kamay ng matanda. Tahimik lang po kayo, Nay. Makikinig lang po ako. Pinikit niya ang kanyang mga mata. Inalala ang turo ni Lolo Lirio. Makinig ka sa pagitan ng pintig. Doon nagtatago ang hina. Doon ka tapasok. Pinisil niya ng banayan ang pulso. Mainit, mabagal. May laman, pero parang pagod na pagod. May tubig ba riyan? Tanong niya. Isang ali ang agad tumakbo. Kumuha ng basang panyo at ipinunas ni Isko sa leeg ng matanda. Maya-maya, gumalaw ang mga daliri. Dumilat ang mga mata. Ha, anak? Nasaan ako? Ligtas na po kayo. Nay, sagot ni Isko marahang nakangiti. Kinahapunan, pinag-uusapan na siya sa buong palengke. Ang batang yun, may kamay na milagro. Hindi pa yun yung apo ng manghihilot dati sa bundok? Ang bata pa nun. Parang hindi pwedeng basta hula lang yun. Habang si Isko ay tahimik lang sa gilid, abala pa rin sa pagtulong kay Tita Rosa. Pero sa bawat daan ng tao, may sumusulyap, may lumalapit, may kumakamusta. Isang linggo ang lumipas at araw-araw, may nagpapakilalang may nararamdamang kirot. Masakit tuhod ko, may kabigatan po rito sa batok. Parang hindi ko po maangat yung braso ko. Lahat ay nilapitan ni Isko ng may respeto, may katahimikan, walang yabang, walang hinging kapalit. Isang Sabado ng umaga, habang pinupunasan niya ang mesa ng kakanin, dumating si Aling Mercy, manugang ng isang retiradong doktor na si Dr. Lorenzo Garcia. Isko, anak, pwede ka bang makausap ng manugang ko? O, yung doktor po ba? Oo anak, baka pwedeng subukan mo siya. Po, 5 taon nang hindi makalakad ng tuwid. May 6 na orthopedic surgeon na siyang pinuntahan. Pero wala raw epektibo. Ayaw na niyang maniwala sa hilot. Pero sabi ko, subukan mo si Isko. Sa loob ng bakurang may lilim ng mangga, nakaupo ang matandang doktor sa wheelchair. Matikas pa ang tindig, matalas ang mata. Ngunit halatang pagod na pagod ang loob. Ikaw ba si Isko? Opo, tahimik. Nagkatitigan. Ang tunog kundi huni ng imon sa di kalayuan. Ayaw ko sana, pero ang asawa ng anak ko, hindi ako tinantangan, kaya nandito ako. Tumango si Isko. Hindi ko po kayo pipilitin, pero kung okay lang po sa inyo, makikinig po ako. Tahimik ang doktor. Tumango. Lumuhod si Isko. Pinisil ang kaliwang tuhod. Marahan. Walang pagmamadali. Parang kinakausap ang katahimikan. Pinikit niya ang mga mata. Ang sakit ay ugat ng isang kwento. Hanapin mo ang ugat. Dahan-dahang pinaikot ni Isko ang tuhod. Ipinato ang kamay sa ilalim. Parang binabasa ang init, ang lamig, ang mga pirasong kwento sa kalamnan. Makalipas ang 5 minuto, napabuntong hininga si Isko. Marami na po kayong binuhat na hindi sa inyo, bulong niya. Nagulat ang doktor. Anong sabi mo? Pasensya na po. Ibig ko pong sabihin, parang matagal yung pinilit, tiniis. Napatahimik si Dr. Garcia. Napatingin sa malayo. Subukan po niyong tumayo, bulong ni Isko. Napakunot ang noo ng doktor. Ha? Subukan lang po, kahit konti. Dahan-dahang bumaba ang mga paa mula sa wheelchair. Kumapit sa braso ng asawa. Tumayo. 1 pulgada, 2, 1 hakbang. Tahimik ang buong bakuran. Maging ang alingaw-ngaw ng mga langgam ay parang napatigil. Pagkatapos ng 5 hakbang, napaupo muli si Dr. Garcia. Nanginginig. Ngunit hindi sa sakit, kundi sa kaba ng paniniwala. Wala akong naramdaman na himala. Walang tunog ng trumpeta, pero may nagbukas. Mahina niyang bulong, tumingin siya kay Isko. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, ngumiti siya ng totoo. Dati akong hindi naniniwala sa hilot. Ngayon, hindi ko na ito tatawaging pamahiin. Habang pauwi, may bitbit na pandesal si Isko mula kay Aling Mercy. Tahimik siya habang naglalatad sa gilid ng pilapil. Sa puso niya parang may umiinit. Hindi apoy, hindi liwanag, kundi tiwala na ang kanyang palad ay hindi lang basta mainit. Ito'y ginto sa kamay ng isang pusong handang makinig. Ngunit sa ilalim ng kanyang mga paa, sa mismong pusod ng lupa, may pumipintig na ibang init. Isang sigalot sa mundong matagal nang nakakubli sa mata ng tao. Malalim sa ilalim ng lupa,
Sa isang bayan ng mga nilalang na hindi kilala ng karamihan, biglang gumalaw ang mga ugat ng balete. Ang mga dingding na yari sa sinapupunan ng mga puno ay nabiyak. Ang ilaw na galing sa daloy ng gintong dagta ay pumatay-patay. "Lindol!" sigaw ng isang bantay. Nagkalat ang mga duwendeng walang saplot sa paa. May bitbit na mga sanggol, matatanda, sugatan, may maling braso't nabiyak na balat. Sa gitna ng kaguluhan, isang tunog ang narinig. Tunog ng pagbagsak. Si Haring Amisyo ay hari ng mga duwende ay muling bumagsak. Ang kanyang kaliwang binti, dating pilay na gumaling, ay muling napinsala. Ang mga tagapag-alaga ay nagtatakbuhan ngunit walang makalapit sa kanya. Sa isang madilim na silid na puno ng liwanag mula sa alitaptap ang gitna. Sa gitna ng liwanag ay si Talahib, ang pinakamatandang tagapangalaga, payat, kuba, ngunit buhay ang mga mata. Muling bumalik ang sakit. Ang ugat ng sakit ng kaharian ay bumangon. Aniya habang hawak ang kanyang baston mula sa ugat ng punong nara. "Wala na ang huling humawak sa hari," sabi ng isa. "Wala na si Lirio." Nanahimik si Talahib. Pumikit. Malalim ang hinga. At sa kanyang isip, isang imahe ang lumitaw. Isang batang lalaki, may palat na pumabalik ang init tuwing may luhang lumalapit. "Wala na si Lirio," ulit niya, pero naiwan ang kanyang dugo. Napatingin ang lahat. May isang pangalan tayong kailangang hanapin, ang apo ni Lirio. Sa isang lumang libro na may takip ng pinatuyong balat ng punong saging, binuksan ni Talahib ang pahina na may larawan ng hilot, ang palad ng ugat. Mula sa gitna ng balete, nagdasal si Talahib, isang lumang panalangin na binubuo ng ihip, ugong ng alon sa ilalim ng lupa, at sulyap ng panaginip. Sa isang ihip ng hangin, sumabay ang mga alitaptap sa pag-akyat sa mundo ng mga tao. Gabi sa mundo ng tao, pauwi na si Isko mula sa palengke. Bitbit ang bilao, may tira pang ilang kutsinta. Tahimik ang kalsada, tanging tunog ng mga kuliglig at yapak niya ang maririnig. Naaninag niya ang punong santol, madalas niyang daanan, ngunit ngayon tila mas madilim. Biglang may mahinang huni, isang ungol, hindi hayop, hindi tao, napahinto si Isko. Sa paanan ng punong santol, may nakita siyang isang aninong maliit, nakahandusay. Agad siyang lumapit. "Uy, anyo ka?" Hindi takot ang kanyang tanong, kundi alalahanin. Paglapit, nakita niya ang nilalang. Isang duwende. Duguan ang balikat, nanginginig at tila nawawala ng ulirat. "Sandali lang, huwag kang kikilos." Inilapag ni Isko ang kanyang dala. Kinuha ang bote ng langis mula sa kanyang bulsa at marahang pinahid sa likod ng nilalang. "Wala kang dapat ikatakot, makikinig lang ako." Napapikit ang nilalang. Unti-unting luminaw ang balat nito. Tila kumigisnap sa ilalim ng buwan at nang tumigil si Isko sa paghagod, tumilap ito. "Hindi ka ordinaryo," mahina nitong sabi. "Ha? Ang kamay mo hindi basta natutunan. Iyan ay minana, buhat sa dugo." Natalulok si Isko. "Ano pong ibig niyo sabihin?" "Si Lirio, ikaw ang kanyang dugo. Ikaw ang palad na iniwan." Lalong lumamig ang gabi. Ngunit ang loob ni Isko ay unti-unting umiinit. Hindi dahil sa takot, kundi sa bigat ng mga salitang halos hindi niya maunawaan. "Babalik ako," wika ng duwende. Bago tuluyang naglaho, tasabay ng isang bulwak ng alitaptap sa himpapawid. Kinabukasan, habang inaayos ni Isko ang bilao ng puto, may malamig na ihip ng hangin. Paglingon niya, nakita niya ang duwende mula kagabi. Ngunit ngayon, hindi ito nag-iisa. Katabi niya, isang maliit ngunit matikas na nilalang na may baston na galing sa ugat. Balbasin, matalim ang tingin. Siya si Talahib. "Taglay mo ang kamay na hinihintay naming muling bumalik." "Anito?" Tahimik si Isko. "Ako po si Isko." "Ngayon, hindi ka na lang Isko. Isa kang tagapagmana." Ang mga salitang iyon ay tila pumasok sa puso ni Isko at lumalim doon sa pinakaugat ng kanyang pagkatao. Tagapagmana? Ako? Isang batang ulila na tumutulong lang sa pagtitinda ng kakanin? Hindi siya sanay sa mga salitang ganito. Mabigat, mahiwaga at tila may dalang pananagutan. "Pot," tanong niya, pilit iniintindi ang lahat. "Hindi na pwedeng itanggi ang pintig sa palad mo," tugon ni Talahib. "Mainit ang iyong kamay, ngunit hindi init ng sakit, kundi init ng paghilom." Kinabukasan, sinundo siya ni Talahib. Tahimik silang naglakad papunta sa paanan ng bundok Santo Domingo. Hanggang sa marating nila ang isang punong balete. Malaki, liko-liko ang ugat, at ang lupa sa paligid ay parang humihinga. "Dito tayo papasok, sa pinakaugat ng aming mundo," ani Talahib.
Sa isang kumpas ng baston, bumuka ang lupa. Bumaha ng bughaw na liwanag mula sa lagusan pababa. Pumasok sila. Si Isko may hawak na supot ng langis na galing pa kay Lolo Lirio. Si Talahib, tahimik, gabay ng mga lihim. Pagbumad nila sa pinakailalim, napanganga si Isko. Sa ilalim ng lupa ay isang mundo. Liwanag na galing sa dumadaloy na dagta, bahay na gawa sa pinakinis na ugat at haligi ng kristal. Ngunit hindi ito perpekto. Marami ang sugatan, marami ang payat, at lahat ng mata ay nakatuon sa kanya. Marami ang nasaktan sa lindol, ani Talahib, at ang aming hari ay muling napilayan. Dinala siya sa gitna ng lungsod. Sa trono ng ugat, naroon si Haring Amisio, matanda, maringal, ngunit bagsak ang balikat. Tila pagod na pagod ang kanyang espiritu, at sa kanyang mga tuhod ay halatang naroroon ang pinakaugat ng kirot. Paglapit ni Isko, tumama ang kanilang mga mata. Sa hari, parang nakita niya ang anino ng isang taong kilala na, si Lolo Lirio. Lirio, bulong ng hari. Hindi, apo ni Lirio. Lumuhod si Isko. Ako po si Isko. Hinugot ni Isko ang langis. Pinainit sa palad. Pinahid sa tuhod ng hari, marahan. Isinara niya ang kanyang mga mata. Pinakiramdaman ang pintig. Naalala ang boses ni Lolo. Makinig ka sa pagitan ng pintig. Tuon dumadaloy ang panawagan. Tahimik siyang bumigkas ng dasal. Tanggapin ng ugat ang daloy ng apoy. Tanggapin ng laman ang lakas ng pintig. Dalhin pabalik ang lakas sa kalamnan. Ilang segundo, tila walang nangyayari. Hanggang sa biglang kumislot ang tuhod ng hari. Isang ungol, isang pagiyak. Pagkatapos ng maraming taon, tumayo si Haring Amisio. Lumuha ang mga duwende. Ang liwanag sa paligid ay kumislot. Si Isko ay pinapalibutan ng mga alitaptap. Tumayo ang hari. Tumango kay Talahib. Ang gantimpala. Dalhin dito. Tumakbo ang isang tagasilbi. Bumalik ito na may dalang sako, malaki, mabigat. Binuksan ito sa harap ni Isko. Tumambad ang yaman. Gintong barya, pulang ruby, esmeralda, diamante, mga batong kasing liwanag ng bituin. Para sa iyo ito, tagapagmana, wika ng hari. Bilang pagkilala at pasasalamat. Tahimik si Isko, tinitigan ang sako. Ginto, diamante, kayamanan. Lahat ng maaaring magpabago ng buhay niya, ngunit hindi ng puso. Tumingin siya kay Haring Amisio at marahang umiling. Maraming salamat po, mahal na hari. Pero hindi ko po ito matatanggap. Nagkatinginan ng mga duwende. Bakit? Tanong ng hari. Hindi po ako humilom para may kapalit. Kung maaari po, kung may kabutihang nakuha kayo sa akin, ibigay niyo po sa bayan namin ang gantimpala. Sa bayan ninyo? Muling tanong ng hari. Opo, sagot ni Isko. Sa mga magsasaka na halos walang aanihin, sa mga tindero at tindela sa palengke, sa mga batang walang tsinelas, sa mga inang walang pambili ng gamot, at sa tita ko, araw-araw gumigising para magtinda ng kakanin. Sila po ang higit na nangangailangan. Tahimik si Talahib, ngumiti. Hindi mi hiningi ang ginto, hiningi mo ang ginhawa para sa iba. Mas higit pa ang kabutihang iyan kaysa sa pinakamahal na batong anga. Tumango si Haring Amisio. Isang kamay na gumaling, isang pusong marunong magbigay. Mula sa itaas, bumaba ang mga alitaptap na may dalang ginituang alikabo. Lumipad dito pa itaas, patungong mundo ng tao. Malapit na, ani Talahib. Ang inyong palayan ay muling sisibol. Ang inyong palengke ay mapupuno. At ang halakhak ng mga tao ay magiging himig ng pagpapala. Napayuko si Isko, hindi dahil sa bigat ng kapangyarihan, kundi dahil sa bigat ng puso. Sa wakas alam niya kung sino siya. Hindi tagapagdala ng yaman, kundi tagapasa ng kaginhawaan. Kinagabihan, isang hapunan ng pasasalamat ang inihanda ng mga duwende sa ilalim ng punong palete. Ang buong lungsod ay nabalot sa gintong liwanag ng dagta at alitaptap. Sa gitna ng sentro, isang mahabang hapag ang inilatag. Habi sa ugat ng punong nalimot na ng mundo ng tao, ngunit buhay na buhay pa sa ilalim ng lupa. Para sa iyo ito tagapagmana, ani Talahib. Habang inaalayan siya ng paggalang ng mga duwending lingkod. Nang ihain ang pagkain, napanganga si Isko. May mga prutas na hugis bituin, kulay ginto, bughaw at berde. May inuming malamig sa mata ngunit mainit sa dibdib. At ang bawat kagat ng pagkaing duwende ay tila may buhay. Nagpapalakas ng katawan, nagpapalinaw ng isip at nagpapagaan ng damdamin. Parang gumaan po lahat sa loob ko. Ani Isko, ang pagkain dito ay mula sa ugat ng kagubatan. Paliwanag ng matandang duwende.
walang peke, lahat ay may layunin. Kinabukasan, bumalik si Isko sa kanyang ginagampanan. Isa-isang tumagsa ang mga duwende mula sa iba't ibang lugar. May pilay, may sugat at may sugat sa puso. Isang dalagitang duwende ang lumapit, hawak ang kanyang bibdib. Masakit po dito, mahinang sambit nito, tahimik si Isko, tumango. Hindi lahat ng sakit ay sa katawan. Pero may dasal din para dyan. Pumikit siya, isinawsaw ang daliri sa langis ni Lolo Lirio. Sa bawat haplos sa likod ng dalagita, binigkas niya ang sagradong dasal. Makinig ka sa di binibigkas. Doon ka makakagamot. At nang muling dumilat ang bata, umiiyak ito. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa ginhawang matagal nang ninaanis. Isang gabi, nang matapos ang huling gamutan, ipinatawag ni Haring Amisio ang mga pinuno ng iba't ibang tribo sa buong kagubatan. Mula sa lambak ng Aglanao, Gubat Bulawan, Kuweba ng Silim, at Pampang ng Alitaptap, lahat ay naglakbay papunta sa lungsod sa ilalim ng balete. Tumindig si Haring Amisio, tinig niya'y ramdam sa mga ugat ng paligid. Ang batang ito na mula sa mundo ng tao ay nagdala ng kaginhawaan sa atin, hindi para sa sariling kapalit, kundi sa diwa ng pagmamalasakit. Kaya't ngayon, panahon na upang tayo ang magbalik. Isa-isa, lumapit ang bawat pinuno, ipinikit ang mga mata, at binigkas ang kani-kanilang panalangin para sa bayan ni Isko, pinuno ng Gubat Bulawan. Para sa kanyang bayan, ipadala namin ang araw, hindi upang sunugin ang lupa, kundi upang patawan ng pag-asa ang bawat tanim. Pinuno ng Lambak Aglanao. Para sa kanyang palengke, ipadala namin ang malamig na ambon. Hindi upang bahain, kundi upang buhayin ang pag-unlad. Pinuno ng Kuweba ng Silim. Para sa kanyang mga kababayan, ipadala namin ang lilim sa gitna ng init, pahinga para sa pagod, tahanan para sa ligaw. Pinuno ng Pampang ng Alitaptap. Para sa kanyang tita at mga batang nangangarap, ipadala namin ang liwanag upang sa gitna ng gabi, huwag silang mawala sa landas. At sa huli, muling tumindig si Elahim. Sa batang nagpagaling hindi lang ng laman kundi ng loob, dalhin namin sa kanyang mundo ang ani, ang ulan, ang ginhawa. Walang salapi kundi biyaya. Libo-libong alitaptap ang sabay-sabay na sumayaw sa hangin. Sa kanilang taktak ay dala ang gintong alikabok ng panalangin. Lumipad sila pataas, lumusot sa butas ng punso, at paakyat sa mundo ng tao. Sa Santo Domingo, sa maliit na baryo kung saan araw-araw bumabangon ang mga magsasaka at tindero, may bigla ang simoy ng hangin. Ang palay ay muling lumusog, ang tubig sa poso'y naging malinaw, at ang halakhak ng mga tao muling narinig. Sa tatahimikan ng kanyang kwarto, habang hawak ang bote ng langis, tahimik na nagdasal si Isko. Salamat po sa biyayang hindi ko hiningi pero ipinagkaloob niyong muli sa iba. Magaan ang hangin nang tumatak muli si Isko sa kanilang baryo. May kakaiba sa liwanag ng araw, hindi nakasisilaw kundi nakaaliw. At ang hangin, tila mas mapaglaro. May amoy ng damo at tinapay na bagong luto. Una niyang napansin ay ang palayan. Dati kupas ang berde ng mga halaman, ngayon ay malagot masigla. Tumutugtog ang mga palay sa ihip ng hangin at ang mga kuliglig ay tila umaawit ng panibagong simula. Naku, Isko, sigaw ni Mang Pepe habang hawak ang busal ng kanyang kalabaw. Parang milagro ha, dati pilit ang pagtubo. Pero ngayon, halos hindi ko mapaniwala ang sa lupa ring to nang galing ang mga tanim na to. Mumiti si Isko. Mas masipag lang po siguro kayo ngayon, Mang Pepe. Baka dahil mas madalas ka nang wala sa palengke. Baka sa gubat ka na nakatira? Biro ng matanda, sabay kindat. Sa palengke naman, ang kakanin ni Tita Rosa ay laging nauubos bago pa man sumapit ang tanghali. Ang mga bata, mas masigla, tumatakbo sa kalsada na may hawak na suman o bibingka. At sa mga pindera, naroon ang bahagyang pagluwag ng noo, tila nabawasan ang pag-aalala. Isko, anak, saan ka ba laging nagpupunta ngayon? Tanong ni Tita Rosa habang sinusubo ang sapin-sapin sa bilao. Sa balete po. Naglinis, nag-alaga. Sagot niya, sabay ngiti. Gabi, mahimbing ang tulog ni Isko. Ngunit sa panaginip, isang pamilyar na tinig ang gumising sa kanyang alaala. Sa loob ng isang hardin ng ugat at alitaptap, naroon si Lolo Lirio. Nakatayo, may hawak na baston at nakangiti. Apo, wika ng matanda, hindi ka isinumpa, ikaw ay itinanim. Nagising si Isko na may luha sa mata.
Ngunit hindi ito luha ng pangungulila, kundi luha ng pagkakaunawa. Kinabukasan, muling bumaba si Isko sa ilalim ng balete. Doon siya sinalubong ni Talahib, na ngayon ay nakasuot ng balabal na yari sa dahon ng akasya. Handa ka na? Wika nito. Dinala siya sa pinakaloob na bahagi ng lungsod, isang silid ng ugat at ilaw. Sa gitna nito, naroon ang baston ng uga, payat, mahaba at may ukit na mga sagradong salita ng kagubatan. Lumapit si Haring Amisyo, tila mas bata ang anyo. Ito'y bihirang ginagawa, aniya. Ngunit dumating na ang panahon. Ang kagubatan ay kailangang muling makinig sa tinig ng isa na hindi naniningil. Ibinigay kay Isko ang baston. Ang bigat nito ay hindi sa katawan, kundi sa diwa. Tatanggapin ko po, bulong niya. Hindi bilang bayani, kundi bilang tagapangalaga. Lumapit si Talahib at inilagay ang kanyang kamay sa balikat ni Isko. Ang lihim ay hindi palaging itinatago. Minsan, ipinapasa sa batang marunong makinig. Isang linggo ang lumipas. Mainit ang araw sa palengke. Maingay, amoy prito, amoy isda, amoy buhay. Habang tinutulungan ni Isko si Tita Rosa sa pagbebenta, isang buntis na tindera ang biglang napaupo sa bangketa. Hawak nito ang tiyan, namumutla at hingal na hingal. Nay Mercy, sigaw ng ilang tindera. Tulungan natin si Mercy. Lumapit si Isko, hindi siya nagsalita agad. Lumuhod siya sa tabi nito. Tiningnan ang mga mata nito na puno ng takot. Kalma lang po, marahang sabi ni Isko. Makikinig po ako. Ang sakit? Parang humihigpit. Parang may humihila sa loob ko. Anang buntis. Hinawakan ni Isko ang kamay nito. Maaari ko po kayong hilutin? Tumango si Mercy, umiiyak. Ipinikit ni Isko ang mata. Isinawsaw ang daliri sa munting bote ng langis na lagi niyang bitbit. Marahan niyang hinaplos ang gilid ng balakang, ang pusod, ang mga palad ng buntis. At sa kanyang puso, muling umalingaw-ngaw ang panalangin. Daloy ng tubig, hinga ng lupa, alisin ang pigil, ibalik ang ginhawa. Ligtas ang ina, ligtas ang bata. Pagkatapos ng ilang saglit, humupa ang sakit. Bumalik ang kulay sa mukha ni Mercy. Niyakap siya ng kanyang asawa, umiiyak. Salamat Isko, Diyos ko, salamat. Habang lumalakad paalis ng palengke, ramdam ni Isko ang init ng araw sa batok niya. Ngunit hindi ito bigat, hindi rin ito pagod. Ito'y paalala na kahit siya'y bata pa, may lakas sa kanyang loob na hindi kayang timbangin ng ginto. Sa gilid ng kalsada, may batang babae ang tumakbo, papalapit sa kanya at inabot ang isang maliit na hibla ng bulaklak. Para sa iyo, Kuya Isko. Wika nito. Kasi mabait ka. Tumango siya, kinuha ang bulaklak at pinisil ito sa palad. Walang halaga ang sukli. Ngunit sa puso ni Isko, iyon ang pinakamahalaga. Makalipas ang maraming taon, hindi na muling nakita sa palengke si Isko. Ngunit araw-araw may batang gumagaling sa simpleng haplos, may buntis na ligtas na nanganganak sa gitna ng ulan, at may magsasakang hindi na ginagambala ng kirot sa tuhod sa bawat kwento ng ginhawa. Ang pangalan ni Isko ay bulong ng pasasalamat, hindi sa lakas ng kanyang kamay, kundi sa kabutihang hindi kailanman nang hingi ng kapalit. Sabi ng matatanda, kung madaraanan mo ang punong balete sa paanan ng bundok Santo Domingo at tahimik kang hihiling, may mararamdaman kang init sa iyong palat. Hudyat iyon na may nakikinig, sapagkat ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa ginto o karangyaan, kundi sa pusong marunong makinig, humawak at magbigay. Ang tagapagmana ng lihim ay hindi ang pinakamalakas, kundi ang pinakamaawain.